Sa karamdaman tayo'y may gabay, babangon buong bansa. Tanglansan ng kinabukas, may pag-asang walang hanggan. PCSO, pusong Pilipino, pusong panalo. Pusong panalo. Kaakibat ng gobyerno sa pagtulong sa bayan, o tanggapang dulot ay pag-asa. Yan ang PCSO, kaginhawaan, kinabukasan. Lahat ng minimithi makakamtan sa PCSO. Tara na't tangkilikin at ating laruin, totogin sa kino, pati sweepstakes partner tayo. Gadget din ang makakaskas ng swerte at bagong small town lottery. Kaginhawaan, kinabukasan, lahat ng minimithi makakamtan sa PCSO. Hindi umuurong sa pagtulong, kawang-gawa sa lahat sinusulong. PCSO, PCSO. Hindi umuurong sa pagtulong ang PCSO, PCSO. Halina tayo nang maglaro ng loto. Dala nito'y milyong-milyong pa-premyo. Araw-araw bumili ng tiket nyo, baka bukas kay maging milyonaryo. Araw-araw, let's play Lotto, PCSO Lotto. Araw-araw, let's play Lotto, PCSO Lotto. Buhay ginawa kapwa. Magandang hapon po muli sa ating lahat. Simulan na natin ang second actual draw for SL roll number 2606. Pangasinan, let's play Small Town Lottery. I'm ready. Our first winning number is the number 20. Number 20 is our first winning number. Ibabalik po natin ang unang numero para makasama sa pagpili ng ikalawang numero. I'm ready. Our second winning number is the number 19. Number 19 is our second winning number. Pangasinan, our official winning combination for our 5 p.m. draw today are the numbers 20 and 19 in exact order. The numbers 20 and 19 in exact order. Congratulations po sa lahat ng mga nanalo at dito na po nagtatapos ang ating draw para sa hapon ito. Ako po muli si Don M. Sarmiento. Lagi po nating tatandaan, PCSO, hindi umuulong sa pagtulong. Maraming salamat po. Official draw for 5 p.m. draw today. Numbers 20